Isang panibagong food vlog na naman ang ating gagawin, pero this time hindi na sa Naga City, pumunta tayo, lumuwas tayo ng Naga, kaya ako nagtatagalog ngayon para naman sa mga followers na hindi naman taga Naga. So, umalis tayo, pumunta pa tayo ng Pili. Yun sa naman pala. Nagagalog pa. Ano niyo? Yan kami sa Chef Apple's Native Kitchen Kambingan. Hindi yan sa Diversion Pili. Dinadayo, pinipermi kang mga haling karamoan, haling nabwa, iriga na mapasiring naga or naga na mapaluwas, pero yung maagi hindi sa may pili, sa may diversion, tapos nag-stop over si Dalili kasi super siram digdig ang kakanon. Kano ko nasabi, kadakol naghahanap kanina ba kung fast food, bako naman itong paulit-ulit, kundi iba-ibang varieties, kasi digdi, lutong bahay. I-check out nyo doon yung mga kakano na pig-serve ni Chef Apple. OMG, alihali ko na talagang naghahanap ng lutong bahay. And this time, natupad siya, hindi lang sa anniversary vlog, na naman ang sa tuyang part kang anniversary vlog. Kamput saka, let's go, iligun mampud trip Pierce! Oh my God! Bako sindang tipid. Araw ka rin makahigos mag-vlog kasi araw mong pig-preparean ka kasi si Chef Apple, bihira man digdi, pero this time nagigdi talaga siya. Kakakasal niya lang eh. Oh, wow! Sana all! Kakasal niya lang, tapos nagigdi siya ngunyan para servan kita, diba? Kakaiba talaga ang saka, grabe. Tigkonta ko si Chububoy, busy sinda, pati si Karepa, nagda-diet da si Karepa, inda. Bala siya. Hilingon din yung pinakainot kung gustong namitan, no? Cheesy grilled pusit. Ulingan niyo, melted cheese, nagtunaw na siya. Baka ma-melted cheese, may nagtunaw ng cheese, yan, no? OMG. May tulog na naman, charot. Ito-try ito ni. Grabe. Binibirisita pati ini. Ang best seller ninda, ining kalderetang kambing. Yan, oh. Very bongga. Kasi naman talaga. Kasi naman. Cheesy. Di kaya ako naalala mo tong commercial na ibahon, tilapia, nilagan cheese, pero ibahon. Pero ini, pusit. So, feeling ko masiram. Bagay pala ang cheese sa pusit. Tiram! Wow! Ay, inda. Namitan namin ng mga kasolid. Try naman natin to mga kapultraka, karepa, kanamura para, kapapati, kasolid. Di ba? Bulalo. Here's galing nga affordable digdi ang presyo. Tsaka quality. Ini ang bulalo. Dakulaan pati ang buto. Masarap talaga pag dakula ang buto. Masarap pati yung sarasap-supon ang buto. Galingan yung laog, Sa imo na garani, hindi ko ni kaya. Ba? Nga, galingan mo na ipakwa naman ni peso. Bone marrow. Kaka-evave. Tramon. Best seller ni maliban sa kalderetang kambing, ito ang laing natong sa Bicol. Sa Naga Bicol, laing. Ano ning nakalaag sa laing? Ano siya? Anong karni ka ni? Pork. Naghahapot ako kasi kambingan house nga ni. So, iniisip ko kambing ini, pero pork. Ay, grabe! Masura mo ng natong mo. Ito nagluto ka? Recipe. Matibay, ay Pierce. Oh my God, maharang. So, sa bestseller, namin ganda. Kaldereta ng kambing. Aram po niyo kung tanong. Sarong kutsara lang ako. Bako lang dahil sa dakulon siya. Anong kutsara lang ko kada putahe kasi take out ko. Kada ko lang akong bisita at chat. Cucumber. The best. Favorite drink. Siyempre, kambing. Kalderetang kambing. Di ako nagkakambing pero
Masarap pala ng kambing. Sorry, food vlogger ako pero di po ako nagkakambing. May mga panakot sa akong istorya ka to. Siguro dahil sa gususinda lang. Ang kambing malinig, ano, kasi ang kinakanan ninda, grass. Kaya malinig ang kambing. Kaya baga, mas malinig siya kaysa sa pork. Na minsan kaya kung ano-ano bigla para pakakanta sa orig. Kabayo, malinig ma'am. Pero pwede ba naman maglutong langaw? Charot lang. Kinakakan. Para kang asukal. Ganito yung kuntong yan. Nakalimutan revive yan ni Lou. Tapos na Ralph, si Bicolano Loco. Siya naman sisig ninda. Pero bako siyang pampulutan. Ang namit niya, pampanira. Bongga. Uy, na excited na ako, digdi. Kare-kareng, baka. Ang hayop na dai sigurado, baka. Suggest ko lang po, palitan na po nindo ang lamesa nindo. Kasi luma na, ralabot na eh. Yan nga. Charot na, charot lang. Kami kaya, plastic lang pero liid. Buo. Ang hapot ko, tano ang kare, sinusuway nindo, sinusuway ang tao sa kare-kare. May issue sindan doon, na sinda pwede pagsabayon. Ano? Saan po nindo ginigibo? Saan po nindo ginigibo? Oo, kaya. Hindi po, kasi nadigdi. Oh, di resto made. Ano, takong homemade sa harong nindo. Ano niya? Ano niya? Congratulations pa lang kay Chef Apple. Kinakasal pa lang yan. Hello. Hanggang no arin. Taro lang, taro lang. Si Ramon, ano ni? Pinampalukang kambing. Best Favorite ko na talaga ang kambing Vanessa. Kung yaong kadigdi Vanessa, promise yan taba bumadoble. Masira mo ng kakano digdiban. Legit, di ako mapapasupog. Pag nadala ni ka mga followers, tapos masabi sinda try ta duman, tapos makakansin da digdi, masabi sinda, uy, marita na dalan ta to. Bako tong, bawo tong, pag, ay buray, sabi ni Warren, masiram, day man day ini, di ako mapapasupog digdi sa imo. Diba? Pero, ang, ano itong tignamitan ko sa bago, ini ang pinaka masiram. Ini kaya, delikado ini. Masiramon ini, pero dapat properly cook ini. Kasi pag na-overcook ini o na-undercook ini, matagas. Diba? Pero ikate, bilang kinasal ka na, gusto namang matagas. So far. Ini ang ano, sorry. Pero kung may director digdi, uy, ano yan? Ano ni? Tapang kabayo, sibuyas. Ako fan ako kang Bombay kasi kung, di ba, matatalino yan. Kung kita tinukdaan ng 1, 2, 3, 4, sindap, 5, 6 tulos. Masira man ng kabayo. Mas the best. Kasi sa beef. Pero mas mahal ng kabayo, ano? From Tagaytay pa po, hindi na-order na. Kung Tagaytay pa. Yes po. Doon man niluluto, tapos dadaradig din. Ay, hindi po. Kasi ka ba? Minute lang po. Hindi Dito, hindi po yun. Ay nako, kadakol, itong agra fiesta, itong sobrang kadakol, di mo aram kung paano ka magpuon. Pag ano ba kayo, pag may birthday fiesta, di mo aram kung saan ka magpuon, pala na pa sa dirim okasyon. Anyway, okay, basic man lang ni sa kuya kasi araw-araw ka na yung food ko. Ang maging sa imo, ang gulay mo, dahil ko pa nananamitan kaya eh, natong mala ang gulay mo dyan eh. Pero ang laing mo talaga, yung natong nanin. Panalo, feeling ko kadakol ka ni nagbabakal kasi nahiling ko naman dikit na lang. Pangatulong tray na yan. Diba yan ako mano, tibay kayo ko sa loto-loto. Magkakaigo akong cooking show, mga ano, mga kaputsa ka, cooking show. Oh. Paano dayao ng mga pa-contest. Tarot lang, cooking show. Magkakaigo kitang cooking show talaga. So, ma-invite kitang mga paraloto, kung sa madaling sabi, mga paraloto, kang iba-ibang restaurant. Duman sinda mismo maluto. Instead of bisitaon tang restaurant, duman sinda maluto kung paano yung ginigibo. Para makopyami kung paano si... Super duper effect digdi. So itatry nindo digdi sa Chef Apple's Kambingan, Native Kitchen Kambingan. Panalo. Panalong panalo. The best ang halo-halo ninda sa best seller man nida digdi. At sabi ninda panalungod ang halo-halo digdi. Hilingon ta kung effect man talaga, panalo man talaga. Basta ini napulbaran ko, panaluhon ini. So ano pa?
food trip na. Kung hali ka mo sa luwas, laskwat sana. Habang ka mo nagkakanta, madaw ko magayon ng musika. Hindi lang yan sa Putsaka. Oh my God. Oh my God. Ang yelo niya, pino. Uy, may leche flam. Leche flam pala, panalo na. This is so panalo. Pero ano doon taarog kayo ng mga ano-ano, mga paratinda, ng halo-halo. Pero may nag-aapaw. Pwede mo na magpaano ng sinandakulan, laganan, ilaganan din para madali ang paghalo. Eh, baga, siguro for art, pagsakitan mo kung gusto mo manamitan ang siram. Ang siram na diin mo sinasakitan, panandalian, dahil nahaloy. Tandaanin do yan. Kaya duman ki Alex na 2 minutes lang. Pass! Daliong ka. 3H. Uy, legit ube. Totoo daw talaga na kung gusto mo magyaman, kaipuan mo mag-utang. Mayong nagyayaman na dahil nag-uutang. Kaipuan mo mag-invest. Sugal na inaapod. Gabus yan sugal. Kaya gabu ka mo, pwede magsugal. Kung gusto nyo magyaman, magsugal ka mo. Talpak na, ano pa? Beer, so gayon nun nasisay mo? Sulit na sulit, kumpleto pati siya. Tapos igwa siyang doang leche flan, igwa siyang ubeng bongga. Pwede nga daw yan, kulang. Dahil pareho man lang din siya, mas nakula lang talaga ni. Para toon, 150 lang ni. Good for 2. Good for 2 na. Pobrehon mo nang magbata na nag-good for 2 pa ka ni. Ang arag ka ni, 100. 75. Ka ba nga lang talaga. 50% ng lugon ilalaog niyong tibay dyan. Aram mo mga sa alaala mo, bakong mahamison, sapat, tapos masira mang sakto ng pakalaag kang gatas, itong everything is in place. Wow! Everything is in place! Bunggahon ka, so hinanap ko sila chef na nawawara na. Tapos, mangga, legit ube ito. Di ba? 150. Mati-take out mo pang laganan. Charot lang. And bago kita matapos, gusto ko pong i-shout out si Kapitan Juan. Tapos si Marlon Alfonso 2018. Makan kami dyan, idol, ka mga barkada ko. Sabi ni Kapitan Juan, mahamag yan ay, karakana na naman. Garo baga si Maylin Dizon guest mo? Wow, Vanessa, Maylin Dizon. Hello. Kung gusto po niyo magpa-shoutout, gusto po nindong magpag-greet o kung ano pa man, comment lang po kamo sa Putsaka YouTube. Subscribe na din po kamo padagos. Tabangan man nindo kami para mapadakol pampalaganap ta pa ang satuyang food vlog, ang satuyang Las Kotsa, and of course, ang satuyang musika. Hindi lang yan sa Putsaka!